Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ito po ang Bantay Bagyo, CLTV 36 special coverage sa bagyong Rolly at Shoni. Mga kabalen, nandito ho tayo ngayon sa pagbabantay ng ating probinsya ng Pampanga at maging iba't ibang lalawigan po sa Central Luzon, kaugnay nga po ng pananalasa ni Typhoon Rolly. Kasalukuyan po hinihintay natin yung severe weather bulletin ng Pag-asa. Ito po yung bulletin number 17 na. Pero ilalabas ho yan pasado alas 5 ng hapon. Maya-maya lamang ay babanggitin ko ang mga pinakahuling detalye ng weather bulletin na yan. Pero banggitin na rin natin yung weather bulletin na inilabas kaninang alas 2 ng tanghali. Ito yung bahagyang humina, itong si Typhoon Rolly. Mula sa super typhoon category, bumaba ho ito sa tinatawag na typhoon na lamang. At ito nasa Mongpong Pass na siya. Pero nananatili pa rin pong nasa signal number 4 ang ating lalawigan ng Pampanga, maging ang Bataan, Bulacan at ibang bahagi po ng Aurora. Samantala naman yung ibang lalawigan po dito sa ating Central Luzon region, nandyan po yan sa signal number 3. At wala hong pasok dito sa Pampanga ngayon, lalo na doon sa mga establishmento dahil sinuspindi nga yan kagabi, linabas ang memorandum ng ating butihing gobernador Dennis Pineda at upang matiyak ang kaligtasan ng ating mga kababayan na nagtatrabaho. So sarado ho ang mga malls, ang mga iba't ibang establishmento, restaurant, mga bars. Tanging bukas lamang po ay itong mga tinatawag nating essential services. Mamaya-maya po ay mapapanood natin balita kaugnay niyan. At huwag na ho natin patagalin mga kariyon. Dumako na ho tayo sa ating live coverage at makakasama natin ang ating reporter na si Paulo G. Santos mula sa bayan ng bayan ng Candaba sa barangay San Agustin kung saan mayroong marami-raming pamilya na ang nailikas. Paulo G, ano ang latest? Justin, nandito ngayon ako dito sa isa sa mga evacuation site na itinalaga ng barangay na kung saan itong St. Augustine Chapel ay nanunuluyan ngayon itong nasa 50 pamilya. Habang tayo ay ipapasyal nitong ating kasamahan na bankero, ipapakita ko din sa iyo maya-maya, Justin, kung bakit inilikas itong mga residente dito. Kumpul-kumpul kasi itong mga kabayan na to, na kung saan, Justin, itong pagtaas ng tubig ay ang pinangangambahan nga nitong mga barangay official baka itong paparating na bagyong Rolly na sinasabi nga ng Weather Bureau na itong alas 7 ng gabi ay inaasahan itong malalakas na pag-ulan dito sa ating area, dito sa Central Luzon. So makikita mo dito sa aking paligid ngayon, Justin, kung gaano ka sakit dito sa ilang mga residente ang yung transportasyon dahil bangkala ang itong pwedeng dumaan dito sa mga eskinita. Habang nakikita nyo yung agos, ang bilis ng agos, Justin, pero may ang good news dito, binabanggit nitong ating mga kababayan dito sa Barangay San Agustin na kahit papaano bumaba na yung level ng tubig kumpara sa mga nakalipas na linggo. Ngayon, kung ang tanong mo sa akin, kung ito bang sitwasyon nila dito bago pa dumating ang bagyong Rolly, bahana. Opo, bahana. Noong mga nakalipas ho na panahon na kung saan dumaan ang bagyong Quinta, bagyong Pepito, ito raw ang naging sanhi ng mabilis na pagtaas ng tubig. Pero ang pinangangambahan nitong ilang mga residente dito, ito namang implikasyon ng malakas na buhos ng ulan o di naman kaya itong volume na dala nitong tubig ng bagyong si Rolly. Ito si Kapitan Kap. Ito inaalalayan din tayo dito, Justin, dahil itong bangkang sakay natin walang katig. So far, Kap, ilan ho yung ilan ho yung mga pamilya na andyan ho sa mga evacuation site ho ninyo? 30 families po. More than 30 families. Sinasabi ho, kumpul-kumpul ho yung mga evacuation. Ayun. Justin, ang kinukwento ngayon dito na ni Kap, kumpleto pangalan, Kap, for the record lang ho. Marcelo de la Peña po. Ano po? Marcelo de la Peña. Marcelo de la Peña. Marcelo, Marcelo de la Peña, Justin, ng Barangay San Agustin. Ito kinukwento nga ho sa atin
na kumpol-kumpol itong ginawa nilang pag-evacuate dito sa kanyang mga constituent, na yung Oo. mga may kakayanan, may kaanak na medyo mataas ang bahay, kung pwede sa isang pamilya, yung kapitbahay naaanyayahan na rin. Kasi alam mo naman, Justin, yung ipinatutupad ngayon na protocol, maging dito sa simbahan, bantay sarado, na kung maaari hindi Oo. punuan. Hindi punuan, Justin, kasi meron tayong sinusundan na protocol na maging yung mga nakatatanda dapat naibubukod. Pero nakita natin Oo. dito, Kap, yung paghihirap din ho ninyo na maipatupad yung protocol, gaano po ka ano ho yung kaparaanan ho ninyo para makasunod ho kayo dahil may pandemya pa ho, di ba? Sadyang Oho. marami po tayong kabayan na hindi masyadong may inabot. Kaya nahihirap po kaming ipaliwanag. Ipaliwanag. Ayun, Justin, yung pagpapaliwanag, yun daw ang mga pinagdadaanan ni Kapitan. At sa ngayon ho ba, doon ho sa mga permanent danger zone, kasi nakikita ko, ang lakas ng agos doon, Justin. Ha? Doon sa, pakita mo, paring Art, doon sa may gawin na kung saan lampas tao ang tubig, ang lakas ho ng agos. Kaya, ang bilin ho ni Kapitan, kung maaari, dito ho sa kanyang mga constituent na nandun sa malakas ang agos, na hindi pa natin nararamdaman itong dalang tubig ulan ni Bagyong Rolly, sila lumikas na. Dahil ito nga ang pinagdadaanan kahit taunan na lang, Justin, yung pakiusapan. Although gusto ko rin malaman ngayon kay Kapitan, Kap, yung bang force evacuation ginagawa nyo na ho? Kung ayaw ho nila, talagang hihila. Paano kaparaanan ho ninyo doon? Kaya nakita po namin talagang sadyang ano po yung bahay nila, delikado. Pinaperta po namin. Kailangan po yun. Ayun. So, kapag ka daw, Justin, nakikita nila na Kempong Kapampangan nung sakaling inlande, lampas-lampas na po. Kasi karengaliwa pong baleka rin, Rengaliwang baleka rin, Justin. Yung pagkakayari namin baleda, tutong niya pa mo rin, kawayan niya pa mo rin, usong lampas-lampasan, itandanom ka rin. Talagang peligroso na ipapatupad na daw nila yung force evacuation. So kung ang tanong mo din sa akin, Justin, ilan ba yung mga itinalagang evacuation center dito sa probinsya ng Pampanga na naka-pre-position na at nagkaroon na ng preemptive evacuation? Itong dito sa San Isidro Magalang, Santa Catalina Lubao at San Roque, Mexico. Ayan, So dito naman sa Paolo, Justin. Paolo, maano lang kita. Tatanong ko lang kasi nabanggit mo na din na malambat na yung Albuquerque, mag 2 weeks na mo na. Pero baka nanuing pamagbakwit na ngayon rin kay katamong Kabalen na anang kap na din kumpol-kumpol. Alam naman ho natin na may pandemic ngayon at kailangan matiyak itong physical distancing dyan sa mga evacuation center. Meron ba silang inilatag na konkretong programa upang sa gayon ay hindi naman makakompromiso itong yung mga minimum health standards? Kasi tatandaan ho natin mga kariyon, mga Kabalen, at syuta po pa po keng pandemya. Bistama natin bagyo, metong niya paborin ka rin pangilagantang, of course, in COVID-19. So, nanungikit mo, Ken Paulo, karetang evacuation sites do? Alam mo, yung ordinaryong evacuation na setup na kung saan halo-halo, hindi sabi nga ni Kape, kahit gusto man namin ipatupad yung meron silang tent, ibukod namin, wala naman kami resources na ganun. Kaya yung mga nakita natin kanina doon, mga senior citizens, tinatanong ko nga kung nasaan yung face mask nila. Yung ilan hindi na nakakapagsuot ng face mask, at ang binabanggit naman ng ilang mga nasa evacuation center, hindi naman daw sila magkakaiba. Sa iisang pamilya lang naman yun. Kaya ayun, at ito, binubulungan ako ni Kap, meron naman daw nakahandang face mask. Pakita mo, kumaway ho kayo, kumusta ho kayo? Ayun ho yung mga naka-evacuate dito sa St. Augustine o San Agustin Chapel. Na kung saan ito, Justin, unti-unti na kumakagat itong dilim, at ito, nakakaramdam na rin kami ng hangin dito sa Barangay San Agustin na Candaba. Opo, okay lang. Go ahead, Justin, sige. Yeah. Paolo G, kasi kanina naibalita natin din sa Candaba portion. Yung Candaba portion ng Pampanga River ay nasa above critical level na. Ano yung implikasyon ng ganitong sitwasyon, yung pagtaas ng tubig diyan sa ilog ng Pampanga, diyan sa mga barangay na sa Candaba, lalo na kung nasaan ka ngayon diyan sa Barangay San Agustin? Kumpara doon sa binabanggit nga ng Pag-asa, ang pinagtataka ko lang kasi ang
obserbasyon ng mga tao dito, pati ang barangay official, kaya Kapampangan kinatine, bumaba na ho ang level daw ng tubig, no? Pero yun nga din ang ina-anticipate nila, itong dalang tubig ulan ng Bagyong Rolly. Kaya yung mga residente na nandun pa sa gawi, sa paanan ng Pampanga River, kanila nang hinikayat na lumikas. Pakita mo rin paring Art, itong gamit na bangka ngayon ng may kapitan na walang katig ito, Justin, ha? Oo. Ayan. Oo, Nako, delikado yan pa. Mag-iingat kayo dyan, ha? Dahil... Opo, ayan. Habang binabanggit sa akin ni Kap, isa rin daw sa kanilang binibigay na konsiderasyon, lalo-lalo na doon sa ating mga kababayan, sana naman daw umabot sa kanilang pangunawa itong kanilang ginagawang pakiusapan, dahil kapag bumuhos ang malakas na ulan tapos saka ka lang nagre-rescue, Justin, isipin mo na lang kung paano mo ire-rescue yung ating mga kababayan dito sa Barangay San Agustin kung ganito klase yung bangka, walang katig. So konting kilos mo lang dito, sabayan pa ng hangin, malakas ng ulan, sino pang maglilimas dito? Pakita mo nga, parang itong bangka natin kung ano yari. Ayan. So walang katig Paulo, yan, Justin. Kaya nga, Yes. para hindi na kita patatagalin dyan, pero may mga ilan pa akong katanungan sa iyo. Ito nga sinasabi mo, kasi baka naman itong ating mga kababayan, nagdadalawang isip lumikas. Alam naman natin, matagal na natin tayo nagko-cover ng baha, ng mga kalamidad, at mahirapan talaga ang paglikas sa ating mga kababayan. Una, dahil sasabihin nila hindi ganon kaganda ang kanilang magiging kondisyon sa mga evacuation center. Tapos ngayon, alam pa na, sinabayan pa ng pandemya yan. Kanina, nakita ko, nakapanayam mo ang pinuno ng PDRMO Pampanga na si Miss Angie Blanco. At ano ba yung napag-usapan ninyo kaugnay nitong evacuation centers na to at kaugnay nitong buong programa ng ating lalawigan para matiyak nga na hindi naman makokompromiso itong kalagayan ng mga magbabakwit, lalo na panay ang baha dito sa ating lalawigan Pampanga? Alam mo, Justin, kung doon sa usapin ng pagpaplano, malayo pa raw, napaghandaan na. Pero alam mo naman, may mga kabalan pa rin tayo na kapag sila nakararanas ng ganitong kalamidad, ang una daw nilang tinatawagan yung mga kaanak na hindi naman baha. So yung ilan, advance na daw na koordinasyon. Ngayon, doon naman sa mga sitwasyon ng evacuation center, oo, meron tayong protocol na ilan lamang ang porsyento na maaari nating i-accommodate doon. Pero sakaling wag naman sana mangyari na madaragdagan itong kailangan talagang i-evacuate, doon sa capacity level, hindi daw nila masasabi na makakapag-comply sila. Pero yung paggamit ng face mask, paghugas ng kamay, titiyakin daw nila, Justin, na matutupad yun. At sapat naman daw yung supply na customize yung tent, kada pamilya nakahiwalay, yun ang binabanggit. At dito nga sa ating pagbabantay sa mga evacuation na site na itinalaga dito pa lamang sa mga community, Justin, ito yung realidad. Makikita mo, napatutupad ba talaga yung physical distancing? Nakikita mo ba na may face mask? Nangyayari ho, ito nakikita ko, kumakaway-kaway pa si Lola, magkahalo-halo na ho. Pero ang katwiran po nitong ating pong mga kabarangay dito sa Barangay San Agustin, para bagang iisang pamilya lang kami. Alam naman namin kung anong sitwasyon ng yung kalusugan nitong aming mga kasamaan dito sa evacuation site. So yung pakikita ko rin, Justin, kay Art, tapatan mo nga ng ating camera, Art, itong ilang mga kabahayan dyan. Ito yung mga kabahayan, isa, dalawa, tatlo. Sabi ni Kapitan sa akin, nasa higit daw na 10 bahay yan, Justin, na nasa 50 pamilya. Yan yung mga itinawid dun sa chapel ng San Agustin. At dito, habang sumusulong tayo, yung mga bahay dito na malalaki, Justin, ayan na nakikita mo. Yan yung mga pamilya naman na pinili na nilang hindi pumunta dun sa magisiksikan sa evacuation area dahil yung kanilang mga bahay merong second floor. Kumusta na ko po? Ayun, nakangiti pa, Justin, sanay na daw sila dito Taunan na daw to Taunan na daw na sitwasyon na sabi nga dito, may nagbiro pa sa akin, 3 taong gulang pa lang, Paulo G, lumalangoy na dito yung bata dahil kasama na yan sa aming pamumuhay. So ang gusto lang din maging malinaw nitong ating mga kabalen dito,
na ayaw rin naman nilang magbaka sakali. At buti na lamang, Justin, na ibabalita natin sa CLTV 36 kung ano ang lagay, posisyon ng bagyo na sa ngayon natutuwa yung ilan. Meron na silang ngiti ngayon kumpara sa mga nakalipas na araw na binabalita natin super typhoon nito. Ngayon, Nay, kumusta ho? Yung kalagayan niyo ho dyan, wala pa ho kayong alipunga. Ay, wala pa raw alipunga, Justin, o kahit babad na babad na. May relief na ho kayo, may relief. Wala pang relief. Ha? Wala pang relief, ano? Ayan, baka naririnig ho tayo ng lokal na pamahalaan. Ito po mga totoong tao, Justin, kinukwento sa atin kung ano talaga ang kalagayan nila. Ilang beses na ho kayo nabigyan ng relief? Wala pa. Wala pa. Okay, sige. Naririnig naman siguro tayo at napapanood ng inyong mga pinuno, dito ho sa lokal na pamahalaan. Ayan, Justin, ano pa hong kailangan nyo para at least makarating ho sa kanila? Ayun, yun lang, Justin, kung tatanungin mo yung pangangailangan ng ating mga kababayan, baka pagka inisa-isa yung mga pangangailangan nila, baka maubos yung oras natin. Pero sinasabi nila pagkain kahit papaano, bigas, na meron silang maisahing ito. Mumusog ko pa kaya ni Banda kaya ni Justin, medyo masikaring agos. Paring Art, pakita mo yung agos na para makita ho ng ating mga followers sa CLTV 36 News. Ayan, yung mga konkretong bahay na medyo maaliwalas, irat ang ating Migagyo Kembie, Justin, nakakita mo naman kakasalungsungan, tibabatanda mo naman, uli nga tila second floor rin. So, ayan. Paolo G, matanong ko lang, kaninang umaga naman galing kayo sa bayan ng Santo Tomas, Pampanga na naghahanda na rin sa posibleng pananalasangan itong bagyong Rolly. At maganda naman, kaninang umaga, nakuha na natin ang video. Pero ano yung naging sitwasyon doon ng ating mga kababayan? Lalo na alam naman natin, isa rin sa mga pangunahing binabaha na bayan dito sa ating lalawigang Pampanga ay ang Santo Tomas. Santo Tomas, Minalin, Tail Dike. Kung di ako nagkakamali, yan yung isa sa pinakababantayan ng ating mga kababayan doon sa 4th District. Kasi pagka yan nabutas o kaya nakompromiso yung dito yan, panigurado, Justin, mabilis yung pagbaha. Pero sinasabi sa akin ni Kuyang Edwin Manalese, so far naman yung 4 na gates nakabukas yun at nakikita nila yung level ng tubig. Hindi pa ganun kalaki itong volume ng buhos ng ulan para masabi nilang apektado itong kanilang bayan. So, ang kagandahan nito, Justin, base dun sa development ng mga infrastructure project ng DPWH doon sa area, nakongkreto na yung mga floodgate doon na 4 na sa mga oras na ito, dahil medyo mahina lang yung pagbuhos ng ulan, hindi naman daw sila nangangamba na baka mabilis yung pagbaha doon sa area. So nakikita rin naman natin doon at pinaliwanag ni Edwin na Manalese ng MDRRMO ng Santo Tomas na meron silang naka-pre-position na mga bangka, lalong-lalo na doon sa mga low-lying areas na sakali kung mangyari yung rescue operation, mabilis na maisasagawa nila. Pero wala pang isinailalim sa preemptive evacuation. Dala nga nitong resulta na hindi pa ganun kalakas itong buhos ng ulan na dala ng bagyong Rolly. Pero ngayon, ito Justin, medyo nakakaramdam na kami ng malakas na pag-ihip. Malakas na hangin. Malakas ng hangin. Paolo, dahil Paolo G, hindi na kita patatagalin pa at dahil gumagabi na rin at lumalakas na yung ihip ng hangin, mabuti na yung makahanap kayo ng ligtas na lugar at bumaba na kayo dyan sa bangka at na kayo, tawag dito, magbalik na ko kay Gabon, bota rugo, mitchab kayo na. Alam naman natin, nagkakahirap din ang trabaho ninyo dyan sa labas. Maraming salamat, Paolo G. Santos at Art Consuelo sa pagdadala ng balita mula sa bayan ng Candaba, Pampanga, Barangay San Agustin po, kung saan nasa 100 pamilya na ang inilikas sa mga evacuation centers dahil sa pagtaas ng tubig. Maraming po salamat. Okay, tuloy-tuloy po tayo sa ating balitaan mga karehiyon. Pinapayuhan ang mga residente sa coastal barangay ng Sasmuan at Lubao, Pampanga na magsagawa ng preemptive evacuation bago patuloy ang tumaas ang tubig bunsod ng bagyo. Pinalikas na rin ang mga nakatira sa paanan ng Bundok Arayat na nasa peligro naman sa banta ng landslide. Si Jenna Lumbang Parungaw po ang magbabalita.
Pare, kala naman alme, pare. Nagbabalik po ang Bantay Bagyo, the CLTV 36 special coverage sa bagyong Rolly. SCR? Okay, sige, sige. Sige. O, nanuwata mo, testing.
Nagbabalik po ang Bantay Bagyo, a CLTV 36 special coverage. At mga karehiyon, ito po sa lalawigan ng Pampanga, umabot na nga sa 2,953 katao ang mga nagbakwit at nagsilikas sa kanilang mga tahanan mula po yan sa 7 bayan. Basahin ko po itong preemptive evacuation data na ibinigay ng PDRRMO kaninang alas 12 ng tanghali. At sa bayan po ng Magalang, 138 individuals po ang lumikas sa isang evacuation center. At dito naman po sa bayan ng Lubao, 5 barangay ang apektado kung saan 457 na individuals po ang lumikas. At sa bayan po ng Sasmuan, 215 katao ang lumikas naman at nagtungo sa 2 evacuation centers. At dito nga po sa bayan ng Arayat, ito ho, merong isang barangay, yan po yung San Juan Banyo, no? At sinasabi nga ng ating reporter na si Jenda Lumbang Parungaw kanina, 7 lamang na pamilya out of dun sa almost 200 families na naninirahan sa San Juan Banyo, Arayat, Pampanga ang lumikas dahil ayaw daw nilang umalis gawa ng hinihintay pa nila kung talagang bubuhos ang malakas na ulan. At yung according dun sa kanilang kapitan dun sa San Juan Banyo, tanging 7 pamilya lamang ang kanilang napilit na lumikas. At mga karehiyon, paalala lamang ang San Juan Banyo, Arayat po, lalo na yung isang purok dyan ay isang permanent danger zone. At kung matatandaan ho natin, noong panahon ng Bagyong Ondoy, 2008, 12 katao ang nasawi dahil sa landslide at rock slide. Mga malalaking bato no, ang pinangangambahan dyan. Kaya doon sa local government ng Arayat, yung 7 pamilya na yon, 7 lamang daw ho, according kay Kapitan, at yung mahigit 200 o nasa 200 na families nananatili pa rin daw doon sa kanilang lugar at ayaw makipag-cooperate doon sa kanilang ginagawang preemptive evacuation. Sa bayan naman ng Makabebe, 121 individuals po ang nagsilikas at dito sa Makabebe, alam naman natin, karamihan nagpupunta sa mga evacuation centers, karamihan din yung mga iba nagpupunta sa kanilang mga kamag-anak, gaya na lamang sa Apalit o sa kalapit na bayan ng Kalumpit, Bulacan. At sa Masantol, 1,947 individuals na po ang nagbakwit. At activated na ang siyam na evacuation centers. At sa bayan naman ng San Luis, 45 individuals at activated na ang 2 evacuation centers. Sa kabuuan po, 32 barangays ang apektado ng baha at dito ay mayroong mga nagbakwit, 748 families, 2,953 individuals at 24 evacuation centers ang activated as of 12 noon ng November 1. Dito po yan sa lalawigan ng Pampanga. At para malaman ho natin kung ano yung magiging lagay ng panahon ngayong gabi, at buong magdamag hanggang bukas po yan ng umaga, makakasama ho natin ngayon dito sa ating programa si Ginoong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Mang Manny, magandang araw ho at maulan na gabi sa inyo. Magandang araw din at maulang gabi sa inyo, Justin. Ngayon po si Typhoon Rolly ay kasalukuyan pong medyo humihina habang siyang tinatawid niya ang kalupaan ng Luzon. Sa ngayon po ay papatungo na po siya dito sa may southeastern coast of Batangas. At inaasahan niya po ang sentro nitong bagyong si Rolly ay kikilos papuntang Batangas, Cavite area. Now this late afternoon hanggang between 5 to 7 p.m. Now the center of the eye of the Rolly is located around 70 kilometers south of Metro Manila and it's forecast to exceed the mainland Luzon landmass and emerge over the West Philippine Sea ngayon pong gabi. Now, during the traverse of southern Luzon, Rolly is forecast to weaken but still emerge as a typhoon over the West Philippine Sea. Samantala po, ngayon po ang lakas po ni Rolly ay nasa 165 kilometers per hour na lamang malapit sa gitna. Pero malakas pa po yung pagbugso niya na umaabot ng 230 kilometers per hour. Ito po ay mabilis namang kumikilos pakanluran sa 25 kilometers per hour. After 24 hours po or tomorrow afternoon, inaasahan na po na si Rolly ay nasa layo ng 300 kilometers dyan po sa may kanluran ng Iba, Zambales. At ang mga lugar po na nakapailalim pa sa babala ng bagyo bilang 3 ay ang mga sumusunod. Ang southern portion of Zambales, particular po ang San Marcelino, San Narciso, Subic, Olongapo City, Castillejos, at San Antonio. Ang Bataan po ay nakapailalim pa rin sa babala ng bagyo bilang 3. Ang southern portion of Pampanga, particular po ang Florida Blanca,
Guagua, Minalin, Apalit, Macabebe, Masantol, Sasmuan at Lubao. So sa Pampanga po, yung mga nabanggit na bayan na nakapailalim pa po sa babala ng bagyo bilang 3. So hindi po buong Pampanga ay nasa ilalim ng signal number 3. Ang southern portion po ng Bulacan, particular po ang Baliwag, Bustos, Angat, Norsagaray, San Jose del Monte City, Santa Maria, Pandi, Plaridel, Pulilan, Kalumpit, Malolos City, Giginto, Balagtas, Bukawe, Marilao, Mekawayan City, Obando, Bulacan, Paumbong at Hagunoy. So yun lamang po mga bayan na yan sa Bulacan na nasa ilalim po ng babala ng bagyo bilang 3. Kasama na rin po dito ang lalawigan ng Rizal at Quezon including Polillo Islands, Metro Manila, Cavite, Laguna, Batangas, Marinduque, the northwestern portion of Occidental Mindoro, particular po ang Santa Cruz, Mamburao, Paluan, Abra de Ilog. Kasama rin po ang Lubang Islands at ang the northern portion of Oriental Mindoro, particular po ang Puerto Galera, San Teodoro, Baco, Calapan City, Nauhan, Victoria, Nauhan Lake at Pola at Socorro. Samantala po, ang babala naman po ng bagyo bilang 2 ay nakataas pa rin dito sa natitirang bahagi ng Zambales, natitirang bahagi ng Pampanga, the rest of Bulacan, at the southern portion of Tarlac, particular naman po ang Concepcion, Capas at Bamban. Ang natitirang bahagi pa rin po ng Occidental Mindoro at Oriental Mindoro. Kasama na rin po dito ang southern portion of Nueva Ecija, na particular po ang General Tino, Gapan City, Peñaranda, San Leonardo, Jaén, San Isidro, Cabiao at San Antonio. Samantala po ang babala ng bagyo bilang 1 ay nakataas pa po sa mainland Cagayan, sa Isabela, Apayao, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Abra, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Benguet, Nueva Vizcaya, Quirino, ang natitirang bahagi ng Aurora at natitirang bahagi pa po ng Nueva Ecija at Tarlac. Kasama rin po ang Camarines Sur, Camarines Norte, Burias Island, Romblon, and Calamian Islands. So sa pinakita po ng ating alas 5 bulletin ay lahat po ng signal sa ibang lugar ay na-weaken na po o nilesen na. At yung po mga unang dinaanan ng bagyong itong si Rolly ay nasa ilalim na lamang po ng signal number 2 at number 1 yung iba. Yes, sir. Oo, Mang Manny, magandang balita yan. Kasi kanina ay naiulat natin na nasa signal number 4 yung lalawigan ng Pampanga. At ngayon nga, gaya nga ng nabanggit ninyo, bumaba na ho dyan sa signal number 3 at yung iba namang bahagi ng Pampanga, signal number 2, dito po sa lalawigan ng Pampanga at maging yung iba't ibang bahagi po ng ating Central Luzon region. At maya-maya lamang po, ipopost natin yan sa ating Facebook page para makita ninyo at magabayan po kayo. Yan po ay weather forecast ng Pag-asa na inilabas. Itong bulletin nito, nilabas na kaninang alas 5. Pero Mang Manny, ang tanong ho, kasi ngayon ito sumisilip ako sa labas ng bintana at medyo malakas yung paspas ng hangin. At ito ba ay expect natin na hanggang bukas o ngayong gabi magiging ganito pa rin po yung lakas ng hangin at magiging maulan pa rin ho ba? Yung pong ating mararamdaman na yan ay unti-unti pong papalakas yan hanggang ngayong hating gabi. At inaasahan nga po bukas sa umaga ay nasa labas na po siya ng landmass ng Luzon. At siyempre po papahina na po yung ating mararamdaman yan. Pero in-expect po, sabi po ng ating ahensya, 5 to 7 ay posible pong maramdaman natin yung hagupit ng hangin. So beyond 7 p.m. so malalakas na po yan. So unti-unti po papalakas yan at sa hating gabi o madaling araw ay hihina na po ito at lumalayo na po sa atin itong si Rolly. Mang Manny, ito namang bagong bagyo na pumasok sa Philippine Area of Responsibility, itong si Bagyong Shawnee, international name Mastani. Ano ho yung magiging impact nito sa ating weather condition dito ho sa Central Luzon? Okay, wag po tayo mag-alala dito kay Shawnee na pumasok nga po kaninang umaga ng PAR as tropical storm. So may international name po siya na Atsani. So sa susunod po mga araw ay kikilos po siya ng pahilagang kanluran and then kung masasalubong na po niya yung hanging amihan na malamig po ito, hindi naman po siya makakadiretso ng northwest direction but instead ito po ay kikilos pa timog kanluran and then magiging westward po at ang tutumpukin po nitong area ay ito pong Northern Luzon.
So hindi po tayo masyadong maapektuhan kung si Shoni. Bali man na lamang po pagka ito po ay lumapit sa kalupaan ay magkaroon din po tayo ng mga konting mga pag-ulan. So, Mang Manny, pagdating ho ng, alam naman natin yung November 2, araw ng Lunes, bukas yan, ay holiday. Pero yung pagdating ng araw ng Martes, kumusta ho yung magiging forecast natin hanggang siguro Biyernes na rin? Okay po, inaasahan po sa Martes po ng umaga o buong maghapon ng Martes ay inaasahan na po na lalabas na po ng PAR itong si Rolly at ito na lamang po maiiwan dito sa atin na itong si Shoni na kapapasok lamang kaninang umaga. So inaasahan naman po na magdudulot pa rin po ito ng mga mahina hanggang sa katamtamang mga pag-ulan. Kaya po maghanda pa rin po yung ating mga kababayan, mga kabalen na hindi man tayo magdirektang naapektuhan itong si Rolly at ni Shoni ay magbibigay naman po sa atin ng mga pag-ulan. Mang Manny, paalala na lang sa ating mga kababayan, lalo na dun sa mga under signal number 3 and signal number 2 dito sa Central Luzon. At nabanggit mo kanina, humina na o bumaba na yung tropical cyclone wind signal itong bagyong Rolly. Pero baka akala nila safe nang lumabas. Ano ho yung dapat nilang alalahanin sa mga panahong ito? Okay, yung pong mga lugar sa Pampanga na nasa ilalim po ng babala ng bagyo bilang 3 ay binanggit na po natin ito kanina at narinig ko nga po na marami na nag-evacuate, no? Yung magandang ano po 'yan, magandang preparasyon po 'yan para po sa kaligtasan ng marami. Subalit yung po mga ayaw sumama ay yun po yung ating magiging problema. Kaya po yung pinapayuhan po natin ating mga kababayan na kung kinakailangan pong lisanin muna pansamantala yung inyong mga lugar at ito po ay mga flood prone areas o landslide prone areas ay kusa na po sanang lumikas habang hindi pa po ganong kalakasan ang hangin na nararamdaman dito sa ating lalawigan. Okay. Maraming salamat po, Mang Manny S. Guerra, ang Chief Weather Forecaster po ng Pag-asa Clark. Mang Manny, mag-iingat ho kayo lagi at salamat sa pag-antabay sa amin tuwing ganito ang panahon. Welcome po at magandang gabi. Ayun, narinig ho natin mga ka-rehiyon, bumaba na nga yung wind signal o yung tropical cyclone wind signal dito sa Pampanga at maging sa iba't ibang lalawigan sa Central Luzon. Subalit hindi po nangangahulugan na wala nang pinsalang posibleng maidulot itong bagyong Rolly. At ayon nga kay Mang Manny, asahan pa ang papalakas na hangin alas 5 hanggang alas 7 ng gabi at bago tuluyang lumabas na ng Philippine Area of Responsibility itong si bagyong Rolly. At samantala, tumako naman tayo ngayon sa lalawigan ng Bataan upang alamin natin ang kondisyon at sitwasyon, gawa na pananalasa pa rin ng bagyong Rolly at maging sa Aurora. Makakasama natin ang ating reporter na si Rainiel Pawid, live mula sa Bataan. Rainiel. Kasamang Justin, kasalukuyan nga ako ngayong nandito sa Dinalupian, Bataan. Pagpasensyahan nyo na at madilim ang ating kuha dahil sa buong maghapon dito nga sa bayan na ito ay 2 beses nang nawala ng kuryente. So ngayong gabi rin, eksaktong 5:40 ng hapon ay nawala na nga, tuluyan nang nawala yung kuryente at ayon nga dito sa service or sa electric power provider dito ay wala pang katiyakan kung kailan maibabalik dahil may mga fuse na pumutok na rin dahil sa lakas ng hangin. So kagabi naglibot-libot na rin tayo doon nga sa Barangay Almacen, doon naman sa Hermosa, Bataan kung saan inilikas na yung nasa 20 pamilya doon sa coastal area. At kanina rin sa Barangay Alas Asin, sa Mariveles, Bataan naman, sa Bataan pa rin, ay inilikas naman yung 170 families. Dito nga yung buong provincial government ng Bataan ay pinananawagan yung preemptive evacuation para maiwasan na rin yung anumang sakuna na mangyari pa dito sa lalawigan. Ngayon naman lumipat tayo sa bayan naman or sa probinsya ng Aurora kung saan doon nga sa Baler naranasan na yung storm surge o daluyong at naglabas na rin yung Philippine Coast Guard ng order kaninang alas 5 pa ng umaga na wala na daw sanang vessel movement sa probinsya ng Aurora, Bataan, maging sa Zambales upang maiwasan na rin yung pagkawala ng ating mga kababayan na mangingisda na papalaot sana at pinayuhan na rin yung iba nating mga kasamahan na yung mga mangingisda na ilikas na nga sa mataas na bahagi yung mga bangka dahil nga dito sa banta ng daluyong o storm surge. Justin.
Ayan. Ringel, itong brownout na to, ano, at gaano kalaki yung sakop niyan at paano mo malalarawan sa amin itong sabi mo malakas yung hangin at may mga nasirang fuse na ano. Kumusta yung ating mga kababayan diyan? May mga lumikas na ba at may mga nasirang bahay din ba? Mhm. Sa kasalukuyan wala pa naman na itatalang mga nasirang bahay, Justin. Ngayon ang pinoproblema na lang dito ay yung kawalan nga ng kuryente dahil simula kaninang umaga ay naghahanda na yung mga tao dito dahil nga kung matatandaan natin napailalim ang Bataan sa sa typhoon signal number 4. Kaya naman yung ilan ay bukod sa kumuha na nga ng mga pagkain doon sa mga palengke kanina, ngayon naman tinitignan nila yung posibilidad ng malakas na ulan mamaya dahil yung mga bahay dito tila wala na ring tao sa loob dahil yung iba ay lumipat na doon sa kanilang mga kababayan or sa mga kapamilya na nasa mas mataas na lugar dito nga sa parte ng Olongo po or lumikas naman malapit sa atin dyan sa Pampanga sa bahagi naman ng Lubao. Justin. Okay, maraming salamat Rainiel Pawid at nagbabalita po siya mula sa Bataan. Mag-iingat ka dyan, Rainiel, at sana magkakuryente na at para hindi rin na mahirapan ang ating mga kababayan dyan sa lugar na yan. Marami pa pong may init na balita sa pagbabalik ng Bantay Bagyo, CLTV 36 Special Coverage.
At nagbabalik po ang Bantay Bagyo CLTV 36 special coverage. Balikan ho natin yung balita kanina kaugnay ng mga residenteng pinayuhan sa mga coastal barangay ng Sasmuan at Lubao na magsagawa ng preemptive evacuation bago pa tuluyang tumaas ang tubig bunsod po ng bagyong Rolly. Pinalilikas na rin ang mga nakatira sa paanan ng Bundok Arayat na nasa peligro naman ng landslide. Si Jenna Lubang Barungaw po ang may report. Copy. Huwag nang antayin pa na may mangyaring sakuna bago lumikas. Ito ang tagubili ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council ng Pampanga sa mga high-risk na lugar o mga nasa peligrosong lokasyon. Bago pa pumasok ang bagyong Rolly, natukoy na ang mga lugar na pinapayuhan upang lumikas na o mag-evacuate. Sa upland areas, una sa listahan sa mga dapat umanong magsagawa ng preemptive evacuation, ang mga nakatira sa paanan ng Bundok Arayat, partikular sa Barangay San Juan Banyo. Itinuturing na danger zone ang lugar dahil sa panganib na pwedeng idulot ng landslide at rock slide. Baha naman ang posibleng suungi ng mga low-lying areas gaya ng mga bayan sa ika-4 at ika-2 distrito. Ayon sa PDRRMC, kailangan munang lumikas ang mga residente sa coastal barangay sa bayan ng Sasmuan at Lubao. Yung mga dapat mag-implement ng preemptive evacuation, gawin na po natin ngayon habang may panahon pa po. So, kailangan po maging handa po tayo. Batid na umano ng mga local government units kung saan nila dapat dalhin ang mga ma-evacuate na mga tao. 5 evacuation center ang inihanda ng PDRRMC sa Pampanga. Mayroon sa San Roque, Mexico, San Isidro, Magalang, Santa Catalina, Lubao, Barangay Pio sa Porac at Palmayo sa Florida Blanca. Sabado pa lamang ay mayroon na umanong naka-standby ng mga tao sa mga nasabing center. Sa mga pamilya po na i-evacuate po, kailangan po ay handa niyo po ang yung mga go bag kung saan nandun po ang yung mga maintenance medicines, konting damit, inumin, at mga pagkain like yung mga biscuits at kung may mga bata po, yung mga gatas po ng mga anak natin, no? Ipinagbibilin pa rin sa mga rescue team at mga taong ililikas ang pagsunod sa health protocol sa mga evacuation center. At i-observe po natin yung health protocol sa evacuation center. I-observe natin yung social distancing. Meron po kaming nakahandang face mask at face shield sa mga evacuation centers. At magpo-provide din kami ng mga pagkain doon. Jana Lumbang Parungaw, CLTV News. Para po sa mga kababayan nating nagtataka kanina kung siguro kayo sinubukan yung lumabas at nakita ninyo kung nasarado nga itong iba't ibang establishmento, yan ho ay dahil pinagbawalan muna ng pamahalang panlalawigan ng Pampanga itong ang operasyon at pagbubukas ng mga establishmento sa lalawigan ngayong November 1 dahil sa malakas na bagyo. Tanging mga essential establishments lamang ang papayagang magtuloy ng operasyon. Narito po ang detalye ng balitang yan. Sinuspinde ng pamahalaang panlalawigan ang trabaho sa buong Pampanga ngayong November 1 dahil sa bagyong Rolly. Sa inilabas na Executive Order No. 27, nakasaad na tigil trabaho muna sa mga pribado at pampublikong mga establisimento upang maiwasan ang peligro sa mga manggagawa na uwian. Pinapakiusap ko na magsara muna ho. Like malls, groceries, fast food, restaurant. Kasi po, ang pasok ng bagyo natin is afternoon. So pag uwi ho ng tao natin between 5 p.m. onwards, nandun na ho yung kalakasan ng bagyo. Masyado pong malaking risk na mga empleyado natin uuwi at baka wala na kong masakyan, ma-stranded lang po. Partikular na mahigpit na pinasasara ang mga mall, restaurant, mga kainan at bar. Tanging mga ospital, botika at gasoline station ang hinihikayat na manatiling bukas. Pakiusap lamang ng pamahalaang panlalawigan ay huwag na munang pauwiin ang mga trabahador upang hindi makompromiso ang kanilang kaligtasan. Huwag niyo hong pababayaan na umuwi ang mga empleyado niyo sa alangan ng oras
sa kalakasan ng bagyo. Ipinaalala naman ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council ang tamang protocol sa reporting ng mga insidente ngayong bagyo. Magsisimula umano ito sa barangay na ipaaabot sa lokal na pamahalaan at sunod sa pamahalaang panlalawigan. Jana Lumbang Parungaw, CLTV News. At kaugnay po ng balitang yan, nakapanayam po natin kanina lamang sa telepono si Ginoong Rene Romero ng Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated o PAMCHAM. At napag-usapan nga ho namin na tinanong ho natin siya kung may pasok na ho ba ang mga pribadong sektor bukas dahil alam naman natin suspended ang pasok ang trabaho sa mga establishmento ngayong araw. At ang sabi niya ay naghihintay pa ng anunsyo mula sa ating gobernador dahil ang naging announcement ng ating pamahalang panlalawigan ay until further notice. No? So sa ngayon po, manatili lamang pong nakaantabay mga kabalen para sa ating mga kabalen na naghihintay kung ano nga ba ang magiging sitwasyon bukas, kung magbubukas na ang mga establishmento. Manatiling nakaantabay lamang po dito sa CLTV 36 News para maibigay namin ang update kaugnay niyan dahil pinuulit ko po, according kay Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated Chairman Rene Romero, hinihintay pa po nila itong magiging anunsyo at dahil until further notice nga itong ginawang suspensyon. At sa iba pang balita, ayaw magpapilit. Ganito raw ang naging eksena sa isinasagawang preemptive evacuation sa San Juan Banyo, Arayat, Pampanga na itinuturing na isang danger zone. Tanging 7 pamilya lamang kasi sa halos 200 pamilyang naninirahan sa panan ng bundok ang nagbakwit. Narito ang report. Kasama ang San Juan Banyo, Arayat, Pampanga sa mga lugar na natukoy na high risk o nasa peligro ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council. Kaya naman pinayuhan ang mga residente na pumayag sa gagawing preemptive evacuation. Ngunit ayon kay Kapitan Froilan Soriano, tanging 7 pamilya o 30 katao lamang ang kanilang nailikas sa mahigit 200 kabahayan na nasa danger zone. Dinala umano ang mga ito sa high school sa kanilang barangay. Nandun po kasi muli wala pa pong masyadong masikanahan na po pong uran. Manantabela pa po kang sitwasyon. Although reta pong may na din pong 7 pong pamilyang areni, medyo matbudla po bale, kubulaan pong tagpi-tagpi kaya kay sabi ko pong bayat na lumikas na lang. Ang mga natitirang mga pamilya na piniling manatili sa kanilang tirahan, i-monitor muna raw ang sitwasyon bago magdesisyon kung pansamantalang iiwan ang kanilang mga tahanan. Kung sakali, dadalhin daw ang mga ito sa evacuation center ng Arayat sa likod ng munisipyo. Dati nang idineklara na danger zone ng Mines and Geosciences Bureau o MGB ang bahaging ito ng San Juan Banyo, Arayat dahil sa posibilidad ng pagguho ng lupa at paggulong ng malalaking mga bato. Matatanda ang 12 katao ang nasawi dito dahil sa landslide noong 2007 na dulot naman ng bagyong Ondoy. Jana Lumbang Parungaw, CLTV News. Ayan po mga kabalen, napanood po ninyo itong ang balita sa bayan ng Arayat, partikular na sa San Juan Banyo. At yun ho, sinasabi ng kanilang barangay captain ay ayaw pa rin tumalima doon sa kautusan na magbakwit na gawa ng hinihintay pa daw nila kung talagang lalakas ang buhos ng ulan. Alam niyo, no, napakadelikado ng sitwasyon, lalo na sa mga danger zones. Alam naman ho natin ang kasaysayan sa lugar na yan. Minsan nang sinalanta ng landslide at minsan na rin pong maraming kababayan natin dyan ang nasawi dahil nga sa dala ng trahedya o yung naging epekto ho ng trahedya. Kaya doon sa ating mga kababayan at hindi lamang po dyan sa bayan ng Arayat, kundi maging sa iba't ibang bayan pa ng Pampanga at iba't ibang bayan dito sa Central Luzon. Kung meron na pong atas ang inyong local government unit na kayo ay lumikas, gawa ng peligrong dala ng bagyo, wag na hong matigas ang ulo. At wag na ho tayong ika nga maging kumbaga makipagmatigasan pa dahil alam naman ho natin na napakahalaga din itong pagliligtas ng buhay na ginagawa ng ating mga lokal na opisyal, lalo na yung mga nasa barangay level na talagang pagod na pagod mula ng COVID-19. At hanggang ngayon na may COVID-19 pa rin at ito na nga may bagyo at kooperasyon po ang makapagliligtas sa atin dito sa bagyong ito. At yan po ang mga nakalap na balita ng ating news team sa buong araw. At ito po ang CLTV 36 Special Coverage, Bantay Bagyo
Para sa karagdagang detalye, maaari niyo pong i-like at i-follow ang aming mga social media pages sa Facebook po at CLTV36 News and at CLTV36 Official. At sa YouTube naman po, pwede niyong panoorin itong mga video na aming ipinalabas at CLTV36 at sa Instagram and Twitter at CLTV36 Official. Makikita niyo rin po kami. Muli, ako po si Justin Dizon. Karihiyon, mag-iingat po tayo.